Good morning mga idol. Ito, nagluluto ng arroz caldo, special dog food para sa mga alagang aso. Ayan, may sahog na karne ng manok, karne ng baboy, may longganisa. Ayan, para sa mga alagang aso, mga idol. Kaya ito, ayan o, ang daming mix. Okay, magandang umaga, Wednesday morning, bye-bye.